Sandro Marcos binatikos sa kanyang interview patungkol sa Dolyar laban sa Peso, at pinagpistahan ng kabila ang kanyang sinabi na, "The peso is not weak, because the peso is weak, the peso is weak because the dollar is strong." So sa ngayon ang isang dolyar ngayon ay nagkakahalaga ng 58.91 sa Philippine Peso. Sa ngayon panoorin natin kung ano ba talaga ng sinabi ni Sandro Marcos sa patungkol na ito. Bago natin simulan ang video na ito, please like and subscribe ang ating channel para maging updated kayo sa lahat ng videos. The peso is not weak because the peso is weak. The peso is weak because the dollar is strong. The dollar is strong for two reasons. Kapag may crisis po sa ating bansa, kapag may crisis po sa ating mundo, the impression that investors, consumers, and shareholders get is that the dollar is the safest currency to get against all other currencies. So, ang nangyayari ay lahat ng mga tao kapag may crisis, bumibili ng dollar. Kapag binibili yung dollar, ang demanda ng dollar tumataas. Which means, against other currencies, it becomes stronger. Now, kung nakikita mo ang trend ng USD sa trend ng mga iba't ibang currency, ang British Pound, ang Euro, ang Yen, ang Yuan, ang trend po, walang whiteboard sulat sana. Ang trend po ay ang dollar gumaganon. Lahat ng ibang currency, lalo na sa ASEAN, lalo na sa Europa, lalo na sa UK, ay gumaganon. So there is an inverse relationship. It is not because there is anything wrong with the peso domestically. It's just internationally, dahil sa lahat ng nangyayari, dahil sa gera, ang peso ay humihina against the dollar. Pero kung pag-aaralan mo, the peso against the yuan, the peso against the yen, the peso against the British pound, makikita mo, medyo stabilized. So, what can we do about it? On the bright side, marami tayong OFW dito sa Ilocos. So, ang remittances na pinapadala nila na dollar value ay mas mataas. So, the remittances are worth more. On the other hand, alam naman natin, tayo ay net importer. So, temporarily, the prices of goods will be more expensive. It's partly to do with Russia and Ukraine. Another explanation about it, I don't want to get too into it, pero nung pandemya, the Fed, the US government, nag-print sila ng US dollar. So, medyo dumami ang supply ng dollar. Ngayon, ang daming bumibili. So, yung daming supply became worth more, which is essentially as a result of what's happening. What can the Philippines do to help it? Sa totoo lang, I'm gonna be realistic with you. Maliit na bansa lang tayo. We have a significant amount of dollar reserves. An option would be, potentially, to sell off the dollar reserves to be able to taper. Tataas pa rin yung value ng dollar, pero hindi gaano kalaki kumpara kung hindi mo gagawin yung sinabi ko, which is to sell off our dollar reserves. But, dahil nangyayari to, hindi lang sa atin, kundi sa lahat ng ibang bansa, kahit bebenta ka ng dollar reserve, walang masyadong maapektuhan. Dahil ang dollar reserve natin kumpara sa UK, sa Europe, sa mga iba't ibang bansa ng Asia, ay napakaliit pa rin. So you have to think of it on a global scale and on a global level. Ang magandang, hindi naman maganda, but what's assuring is like I said, hindi lang tayo nasa sitwasyon na ganito. Lahat ng bansa ng ASEAN, lahat ng bansa na may Euro, lahat ng British Pound. Ang British Pound ngayon, nasa 28-year all-time low. Noon, naalala ko nung nandun ako, 1.4 to the dollar ang British pound. Ngayon, 0.8. So, mababa talaga lahat ng currency natin. So, I think the best piece of advice would just be to sit back and hold tight. What the national government I know is doing is to focus on food security. Because as we are a net importer of certain goods and services, we have to make sure that domestically, we are able to produce that. So yung mga iba't ibang pagkain na nangangailangan natin, imbes na ini-import, hopefully, ay katulad sa sinasabi ng Pangulo, ay kailangan patibayin ng ating value chain, ng ating supply chain para sa pagkain. And that entails
buffering domestic production. Kaya kung nakita mo si Pangulo ay gumawa ng EO katulad sa asukal. Lahat ng asukal na gagawin for 2023 ay for domestic consumption, hindi na importation. And that is to make sure that kahit nangyayari itong fluctuation sa ating currency, ay may access pa rin tayo sa pagkain. Sa ngayon sa aking pagkakaintindi sa problemang ito ay, ang maaapektuhan lang naman ito ang yung may mga dolyar at mga nag-e-import kontra dolyar. Sa kabilang banda meron itong good news at bad news. Ito ay good news sa mga OFW na ninirahan sa Amerika na nagpapadala ng pera papunta ng Pilipinas dahil malaki ang naibibigay nila sa pamilya nila dahil malaki ang palitan ng dolyar sa peso. At bad news naman ito sa mga tao na travel at sa mga nag-i-import ng produkto dahil maliit ang peso sa dolyar. Kaya kung wala ka naman dolyar na hawak ngayon, huwag ka na lang makisesyo. Hayaan mo na lang ang gobyerno sa tungkulin na ito.